Tama na yun siya. Tama na sa balag. Yung hawak kanina. Ayan na talaga. Parang babagsak yung asintada mo, tol. Ang pangat nililiat ulit ni Kuya Joel. Ayan po, halo. At bigdadala tayo kay Kuya Joel ng halo. Ari na ako mo, Kuya Joel. Ari na ulit. Diretso na. Butang kaya ako sa bot. Ang pagkuha. Sa depatong. Sa depatong. Tapos butahan ko na sa akin. Kabilya. Di? Balagbag. Sana yung pagkuha. Ito na ako tungtungan. Sige, sige. May na, adi. Lagyan ka na dyan, halo. Ha? Magagawa puno lang tingin sa lahat. Hey, Black! Punong-puno. Ba't ka dyan? Halo! Halo! Oh! Halo yan! Halo lang yan! Ha? Meron yata doon. Hala! Halo? Halo?
Walang ulo. Kutsara. Gamit. Dari pa ito. Bakit? Kutsara. Ito, puro to sito. Ito sa ako ba yung sa akin? Sa ito ako gumagamit. Kaya nga ni, sito. Sako. Di, sukuha, sugamit. Patong pali. Patong pa. Tama na yun siya. Tama ako pala. Bantay ito na rin. Balagpag na. Ah, dyan. Dyan tayo. Lo, tugtog mo lo. Lo, tugtog mo lo. Tugtog mo. Yan, matutabi yan.
alambre. At gumagawa po ng patungan para sa asintado. At yung forma. Kilo dito. Yan itong forma. Kapakan. Ibang patungan parang nagsungat. Halo? Tulak mga lo. Ako na. Yan. Oop. Sobra. Sige. Go, awakan mga lo. Oh. Uy. Uy, dahil pa ako. Ingat ka lang pa ako. Kabra. Kabra. Wag na, ika na lang. Ganyan lang sa lalim. Kagilidan sana. Lo, halo ko na kay. Yan. Inalo. Ayun po at nakagawa na ng apakan. Saan pa? Daanin mo na. Yeah. Tama na baga. Tibay na. Hindi na nagalaw. Support sa ilalim. Basta.
Oh. Ano muna yun dyan? Kontra. Ah. Okay. Yung hawak kanina. Tapos ba tayo? Dito naman tayo. Oh, nagsalita na! Amo talaga. Vlogger na po. Nagsalita na. Amo talaga. May bagong salita na si Baby. Bibi gandang hari. May bago ng abangan. Yari, nagbayan na salita na. Alam na. So yan, nagsalita na. Panlukuan mo salita, para may siya. Tulad ng mga vlog ni tatay. Oo, kaya yung lagi kalusi. Basta pahawakan mo ng GoPro, alam na. Edit na masinsinan. Shout out kay Tatay Kalusi. Anong ginagawa mo yan, tay? Ha? Wala siyang magawa doon eh. Pero naman yung pagkento na. Tatawag. Dito ka kung nakawan pa. Matibay na yung apakan, may lock na, may brace na. Kaso may ulan na. Tamang tama, yan nagpapatigas ng ano, hollow blocks bago patungan. Siyempre, selong muna. Mahirap magkasakit. At wala na nga tayong kinikita sa vlog. Magkasakit pa. Oh, silong muna! Talagang bisibito na yan. Kahapon, libre lang yung gawa natin. Hindi nga naka 1,000. Hindi nga naka 1K views. Nasa 400 views lang. Halos walang dollar at pumasok sa atin ngayon. Yung ginawa ko kahapon, ay wala talagang kinita kahit piso. Okay lang ngayon. Kuya Arnie lang dyan. Dagdagan mo umulan. Yan. Ulan po. Salita ka. Ayan, biglang bumuhos yung malakas na ulan. Nakasulong. Pakita mo ulan. Harap mo dito. Bilagyan na po si Kuya Arnie. Oh, sino? Na, inistorbo lang tayo. Sige, putikin mo yan. May buta ako. Gabi katinong pa ako. Ano po at nililiot ulit ni Kuya Joel. Hindi pa tayo magbabakal? Ilang patong pa? Isang patong tas bakal na. Ito bakalan. Halo na. Silong lang muna. Silong muna. Oh, silong muna. Silong muna. Nalulong sa mga halo. Yan ko alam mag-iumpasa na. Biglang tumulo na naman yung ulan. Nabutas na tayong langit. Silong muna. Hindi kayo pagagawa ng rebulto dyan.
Ano? Ayan na talaga, parang babagsak yung kasintada mo, tol. At nagpiprepare na sila ng ano, ng tanghalian. Haluto na. Lakas ng ulan. Ayan. Prepare na ng pangulam. Ang pabata yung ulam. Mamoy. Mamoy na sinamawan. Ang pabata. Quarter to 12 yung time natin. Kain na naman daw. Yan po, kakatapos lang namin kumain at di na kami magpahinga. Ubusin lang namin to sigurong halo na to. Tapos kasi grabe yung ulan. Tapos baka late din na kami. Uwi na siguro. Ayan, Kuya Bobby. Si Kuya Arlan dyan. Si Vincent dyan. Tilo. Pumunta muna sa barracks. Pahinga siguro, nakakain lang. Haluin ko na to pagka ano ni Kuya Bobby. Parang bumabalik yung kinain ah. Ang langit sa ating halikan ay sa lalim ng bituin. Sige, ano ka?
Maandalaw ka di oh. Sinaray ko na. Diba? O, punggal na di. Ang hollow blocks talaga. Di tulad nung nakaraan. Binibit-bit pa lang. Basag na. Oh. Yan talagang. Yung ano, pinagbabalakan pa lang na putol na. Tingin pa lang basag na. Ah, halo ka raw. Kuya Arnil, lo, haloan mo. Yan po at tinatapos na lang ni Kuya Joel yan. Isang patong. Halina't sumayaw sa ilalim ng oh, nagsalita na po si Kuya Arnel. Tapos na daw po. GoPro. Yan na lang. Yan po at uwi na po kami. Yan. Sige po, salamat. Yan. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye.